Yun. Sarap go. Yun. Tingnan nyo go, tingnan mo go. Oh, saan si Go? Oh, wala din ah. Go? Yun! Nandyan ka lang pala. Go! Tanong mo lang Go kasi may nagtatanong sa atin kung Tagalog ba tayo o Bisaya. Tatawa ka din, no? Natatawa naman ako sa tanong na yan. Tagaw mga bay, obvious na obvious, Tagalog po kami. Yun. Yung mama po namin is from Metro Manila. Doon niya na-meet si dad. So ang papa natin Gaw, Japanese. Ah, so half pala tayo, Gaw. Half tayo ga half. Half tayo? Anong half natin, Gaw? Half Japanese, half Siomai. May naalala ako dun sa Siomai, Gaw. Oh my God! Wow! So, ba't alam mo yung mga malls dito na dyan? Google ko lang. Google. Oh, Go, may tumatawag, Go. Oh no! Low, kaday lang kay nag-vlog ni. Uy, Tagalog. Ay, sige, samok. Kailan na lang. Bato lang ka dra. Yambong mo kanina. Wala na lang kanya. Half Japanese, half Siomai, tapos Tagalog. Okay. Tinood! What's up, nananap? Mananap, what's up? Mga gaw, mga ba? Mga Gaw, mga ba? Guess what, Gaw? Yes, Go. May nag-comment sa atin. Go, yun. Idol natin yan, Yun Kalina yung Brothers. Naninindig yung balahibo, Go. Mga idol natin yan. Yes. Ngayon napapansin na tayo. Dati pinapanood lang natin sila. Ngayon napapansin na nila tayo. Salamat. Tatak Taguro Vlogger. Yes, yun. Magandang umaga po sa inyong lahat. So ngayong araw na to, magluluto tayo ng paborito ng presidente. Munggo Na paborito ni Duterte. Tatay Digong, Yes. shout out po sa'yo. Yes, Paborito idol. ni Tatay Digong to go. Idol na tayo. And hindi magiging special ang isang munggo go kapag walang chicharon. Chicharon! Pork pata munggo with chicharon. Yun! Sarap! Wow! So welcome po sa lahat ng mga supporters namin dyan sa Taguro Brothers. Marami pa kaming i-upload ng mga videos Maraming salamat. para sa inyo. Marami kayong matututunan. Yes, yun. Sa mga new subscribers, nyo ngayon pa lang po nakapanood. Welcome po sa inyo. Welcome. Yes. New Welcome! subscribers, mag-subscribe kayo kung nagandahan kayo, kung gustuhan nyo ang mga videos namin. Comment. Mag-like kayo and mag-subscribe. So, ayun na, Gaw. Ano pa Gaw? Edi! Wop! Yung Gaw, bukasan lang natin na maigi, pakukulaan natin to. Yung mga dumi, kukunin din natin. Ayan, tapos na. Ayan na. Yon mga Gaw, mga bay, eto na ang main ingredients ng ating pork pata munggo with chicharon. So, unahin natin. Bawang, sibuyas, kamatis, asin, paminta, pata or yung paa. Ito yung dahon ng ampalaya. Hinimay-himay na natin ito Gaw. Dahon ng ampalaya. Yun. Ang tawag dito daw, ampalaya. Ang liit Gaw, parang iyo. Wow, Gaw. Siyempre Gaw, meron tayo Gaw, sponsored chicharon ni Toter. Yun. Toto chili flakes. Yun. Ito Gaw, nagpakulo na tayo ng munggo. Hindi ko na kailangan tuturo yan sa inyo Gaw. Alam niyo na yung gagawin niyo. Alam nga naman sabihin ko pa kung paano yan pakukuluan, di ba? May buot na kayo. May mga buot na kayo, may mga ano na kayo, malalaki na kayo. So alam niyo na yan kung paano yan pakukuluan, ha? So, Gaw, ano pa inaantay natin? Tara na! Yun mga Gaw, mga bay. May nalimutan tayo kanina Gaw. May oil pala tayo. Kailangan pala talaga ng mantika. Kailangan pala to Gaw. Gigisahin natin yung karne natin Gaw. So unahin natin itong bawang. Ang explanation Gaw kung bakit inuuna natin yung bawang Gaw. Kasi kapag inuna natin yung sibuyas Gaw, magkakaroon nyo ng tubig. Hindi matutusta yung ating garlic. So yan Gaw. May audience pala tayo si Paolo. Sibuyas natin. So sunod Gaw, kamatis. Okay na yan Gaw, pwede na yan. Kamatis. Kamatis. Yun. Yun Gaw, ready na ang ating
Gisa? So gigisa natin yung pata natin. Pata. Anong parte ng baboy yan, Gaw? Paa at pata. Pata. Ano? Yung harapan. Yung harapan, yung sa harapan dapat ang ilalagay gaw kasi yung sa harapan ng napaa ng baboy, yun yung malambot eh. Yun yung madaling yung palambutin. Yung gaw. Wow. Lagyan natin gaw. Lalagyan natin ng tubig gaw. Bakit, Gaw? Pakukuluan natin gaw para lumambot yung karne. Okay. Lalagyan natin ng tubig gaw. Gigisahin lang natin ito gaw. So, ang gagawin natin para hindi masunog yung sa ilalim, kailangan natin siyang haluin. Yun! Gaw. After isang oras, so eto na yung karne natin. I-check muna natin gaw kung malambot na. Yun. Malambot na gaw. Matatanggal na yung sa buto niya, no? Sa buto gaw. Yan. Yun. Yan yung senyales. Pwede na yan gaw. So ililipat na natin to gaw dito gaw. Yun. Sarap. Excited ka na ba, Gaw? Super excited gaw. Ayun. So yun gaw, timplahan muna natin. Yung asin gaw, depende lang yan sa inyo kung Gano'ng karami? gaano karami. Sa... Huwag kayo matakot sa asin gaw. Asin lang yan. Ito yung paminta natin. Yun. Pang, butangan na kahoy pang ba? Ha? Oh, kasi muwakwak na yung papakrapok eh. So mamaya gaw, lalagyan natin ng chicharon at dahon ng ampalaya. Yun. Sarap, Gaw. Excited na ako. Takpan muna natin gaw. Sige, Gaw. Kukuluin muna natin. So yun gaw, naluto na yun gaw. Yeah. Hindi kumukulo kasi masyado malapot yung ano natin. Sa munggo, no? Oh, so dahil sa Sarap. mundo, itong chicharon. Ito yung mga patwist natin gaw. Yun. Yan ang chicharon ni Totep. Yun. Sarap. Mas lalong sasarap ang munggo kapag may chicharon. Ayan, lalagay na rin natin yung dahon ng ampalaya. Dahon ng ampalaya. Okay na yan. Okay na yan gaw. Yun. Yo, mga gaw, mga bay, luto na po ang paborito ni Presidente Digong, Tatay Digong. Tatay Digong. Para sa iyo po ito, Munggo. pork pata munggo with chicharon. Kita nyo naman. Gusto ko na Gutom ka na, simulan, Gaw? Gaw. Gutom. Gaw, syempre. Before yan, gaw, mag-pray muna tayo. Yes, Pasalamat yes, tayo yes. sa Diyos. Ayan, para sa Diyos. Lord, maraming salamat po sa lahat ng blessings niyo, Lord, sa pagkain na binigay niyo sa amin araw-araw, Lord. And sana i-bless niyo po kami, ang channel namin, at ang mga supporters namin, at ang mga viewers namin. All this we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Salamat, Lord. Salamat. Gaw, tikman mo na na. Siyempre, syempre. Yung una natin talagang ginagawa. Yun! Ang sarap. Kung pwede lang namin i-share sa inyo ang gano'ng kasarap. Mas masarap ako, may chicharon. Tingnan mo gaw. Tingnan mo gaw. Kaya doon natin Gaw. First time ko din ito gawin. Ang sarap ng chicharon nito, Tep. Sobrang sarap. Sige, let's go, gaw. Subukan na natin, yo. Ating kapatid. Yun. Ito yung pata na sinasabi namin sa inyo. Yun. Tingnan niyo po. Tingnan niyo po. Yan po. Yun. Oh, sumasayaw yung taba niya, Gaw. Malambot Sure. na siya. Malambot na, siya. malambot Malambot na na talaga siya. So lalagyan natin ng kanin natin ito, gaw. Tsaka itong gulay, gaw. Masarap to, gaw. Ito yung nagpapa-neutralize ng ano, gaw, eh. Taba. Taba, Na yes. kinakain natin, baboy. Ano. Pasintabi po sa mga kaibigan natin na mga Muslim dyan. Yes, mga kapatid po. Para din to sa ibang viewers din. Sarap ba, Gaw? Sarap, gaw. Hugas ako. Kakamay ka ba, gaw? Mainit, Gaw. Mainit pala. Anit ka? Ito yun. Sinasabi ko sa inyo. Ito yun. Tingnan nyo. Tingnan nyo, gaw. Tingnan mo, gaw. Sarap ng Gaw. Sarap ng kagat ng Gaw, ah. Try ko din, Gaw, ah. Ang lambot. Sobrang lambot. Sobrang lambot. Gaw. Yung kasi sa ibang nagluluto ng munggo, hindi masyado nilang ginagamit yung ampalaya kasi mapait. Pero alam niyo yung technique na para hindi siya maging mapait. Tanggalin niyo yung stem, yung dahon lang talaga yung ilalagay niyo. Tapos huwag niyo patanggalin yung gulay habang nagluluto. Paglagay nyo ng dahon ng ampalaya, hahanguin nyo agad yung kaldero nyo. Para hindi na maluto yung ampalaya,
Yun kasi ang tendency, papait yung munggo natin. Yes. Pag yes. nasobraan ng Sabi ako luto. dyan. Kasi lumalabas yung kanyang pait. Pait. Bitterness. Parang Para sa ikaw. parang ikaw. Shout out nga pala kay Presidente. Yeah. Tatay Digong, Tatay Diggs. Pagluto namin para talaga sa inyo. Sa hirap na ginawa mo para sa ating bansa. Lindo. Yan ang ulam ng Pinoy. Hindi mo makita sa ibang bansa yan. Bansa. Mga gaw, may dalandan tayo. Ginawan kami naman ng dalandan ng mga supportive namin ng mga family dito. Yes. Cheers, go. Cheers. Pure dalandan. Cheers. So gaw, habang nag-enjoy ka dyan, kumakain gaw. Parang ayaw mo na magsalita at ayaw mo na rin mag-vlog. Parang gusto mo na kumain na lang. Tamad ka na talaga. Sige, kain ka lang dyan gaw. Shout out nga pala kay Chi, Domingo, and Stella family. Yes. Thank you sa pagpairam ng mga gamit. Last vlog namin. Yes. Kusina de Margarita. Ito po ang kanilang products, mga luto nila. Yan po. I-display namin ang page, ang pictures. Yan po. Hindi nawawala to. Chichar dito. Thank you talaga. Pre. Yes. Thank you. Tote, thank you. Kay Meroy and kay Meroy. Paula. Thank you. Thank you. Sponsor. And Thank you. ang sarap talaga ng chicharon Super niya. sarap. Farmers Market every Saturday. Punta Yeah. kayo sa Kusina de Margarita Margarita at Chicharon ni Tote. Aileen Arban, my number 1 fan. Kung pwede lang may fan badge, siya yun gaw. Danilo Estrada, thank you. Thank you pre. Team Logistics, thank you sa pag-support nyo sa akin. Vanessa Rojo. Thank you sa pag-supply ng belly namin. Hana Lakap. Ana Lakap, Hana Lakap. At saka yung family niya. family. Shout out nga pala ko doon kay Toro Limhak. Hello Salamat po. sa panonood niyo dito sa vlog namin. Ate, sa Hong Kong, namin, Ate Emril Galindo. Ingat ka dyan. Yeah, salamat. Lalaping, Salamat masyado. shout out din pala kay Yasmin. Yasmin. The trend, yung trending natin na pinsan daw. Anding sa pag-share ng videos namin. Yes. Shout out doon sa mga pinsan namin na si Lorena Benjamin. Shout out din doon kay Emil. Gao. Gawes Gao. Edwin Espejo. Landoy and Zar. Zar and Landoy. Punta kayo sa Landoy clinic and ni Zar. Doc Zar para sa mga mata. Landoy and Zar. Magpakasal na kayo. Yes. So hanggang dito na lang kami mga gaw mga bay. Yes. Kung meron kayong comments, feel free. Mag-comment kayo and mag-suggest kung anong susunod namin lulutuin. Babasahin namin lahat ng mga comments nyo. Yung magpapa-shoutout dyan, hashtag mga gaw mga bay lang po. Yes. Hashtag mga gaw mga bay. Yes. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. And click the notification bell. Ingat kayo, more power, and God bless. Tatak, Taguro Brothers.